pasyat tayo man gani, pwede ka, pwede ko na eh. Tubasko. Oh. Dahil din, da nga siya dem na eh. Te arak nga special, 21 years na doon. Apo, kitna imas na Special, na. no, na imas. May dating gati 20 years. 21 years, 21 years. Shot mo ah. Kitna lang ang mitang ito. Tani, ang gala da. Hindi nakapot yung isa, eta, 21 years, eta nga, kita anak ka tao. Ito ka di. May mas, eta, uy. Nalapot na ito. Kasta di, isong nga na lapot, eta na bayagin. 21 years yun, nga nakakuatan. Naimas na talaga. Naimas, eta. Ito mga rin. Sa pang na doon. Puro, dapat amot manglukat met kit diyo. Ato, nakaplastik kayam. Ninggiram nakasilbay na eh. Pong. Ako, nakaro siya. Karo. Napasing Mike. Napasay. Ano napasay? Napasing nga. Ang mga isip tagay mga mina. Itong kampo. Sige man, tangalot siya, dasman. Herman teman na imas. Ang imas na eh, 21 years eta. BSOP eta eh. Mayat. Isla umadat, Mike. Kita din eh, spice whiskey nga ko na da. Spicy. Whiskey, wey. Dami na ara kaya. Allah, di lang muna kit ginmet lang kami din naman. Nilagi din eh. Maging umadat. Magaw. Magaw kaya. Pati. Umadat, Mike. Kababain ka ng kilisyan mo, ta. Di naman ko. Naraman na ka din. Umadat ko.